Waraynon. Lawas-is kawayan, ako lang kanto'y palatay latayan. Salbahis na piko'y kawaray balasan. Nagtayo-tayo sila kanita'y ikasan. Ako magtatanong, lawas-is kawayan, para lang kang piko'y palatay latayan. Salbahis na piko'y kawaray batasan. Siguro sa kwarto kanita'y ikasan. Ako
kaniya kung ano ang pagkataman niya. Tumigay ang tawag kuutan, ang daragat tiyagin tunduan. Naglabay ang limang kapulan, ang daragat binuang tiyan. Siksik-siksik ang tanong, panaribuhin kung ang tunay ay yuko. Tanong madaling tumubo. Siksik-siksik ang tanong, panaribuhin kay basik, panaringsik, pagkagsing kinangin. Salte, minsan, yan ka na. Kung makatul, kung makihimo, makihilog pa ang maksiko. Pero ang makatulid ko, labi na kung may kabunti, ay kasang kung may kasangki, para sa pagkakahon, kuniyang ka kuri ko. Binubay sa harundas, sugang sa namo, tugas man o mga sudlo, labig na kung mga tatlo, maduan ka lang sa tapaw, tumawan o mga kagaw, labihan kung materas, inurog kung sa tingan. Ayaw magpagpinang, would like to call Dr. Luchete to draw the first prize winner. kasi humuwas inidiretso. Kabayan lalaki kung pinagkakalan, pagkakakusira sa Would like to call Dr. Luchete, Jesus Luchete, to draw the first prize winner. susukan. Kaya't makatuli mapungan, di mahuwas kung diriin manukan. Para sa kanrang kawalan, ang makasupag na nunong. Dr. Luchete, My body rocks the rhythm, you beat my drum hard. My body rocks the rhythm, you beat my drum hard. My body rocks the rhythm, you beat my drum hard. My body rocks the rhythm, Dr. Horta, you beat my drum hard. Udurang sa kung mahihimo, kasi humuwas inidiretso. Kung mangkatul, malapit na po tayo sa katotohanan. makikilog pa ang maksipon, pero ang makatulid ko, labi lang kung may kabunti, sa tatlong may Nasa kamay ni Dr. Horta kung sino mananalo ng first prize, which is